Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pagkasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Sagudayan nga ro ti surat ti pagkasalitaan ni Randy nga Napolwan, datamanen, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tainsarten ko ti paspasadak nga tricycle gabot mangmangig ko marikriknak nga vibrate vibrate di cellphone ko nakabulsa iti bulsa ti pantalon ko. Baka napateg datang tumawag ko na. Why? Baka tumawag da itya balay, uno at tumawag nga padak nga tricycle driver kat emergency, baka at da mangibaga nga Randy, umakatoy kat ada mga arkilakan ka. Sayang lang nung tsak lakas pagarigan. Hindi kita ti cellphone ko manong name saan nga nakapunbok. Kahit nga sawen, hangko amam mo, wano amamok ng saan ko na ipumbok. Dito yung cellphone ko, ti number na, wano nagan na. Wano saan, kahit posible nga dati kong daway nga, inikat ko dito, dinilit ko dito nga number. Sinong bata ka? Hello? Hello? Babae? Sino na tayo? Napaot ka dilao na yan, tinasuro ka makatawan? Nasaan ta nga pa nagsarita? Kaya di mo malasin ang buses ko? Di lang mabaling yung baga mo na sino ka? Agpaspasada, amok ka. Tadi tangar ti trabaho. Agpaspasada. Hindi ko Ban, ti imam manehom. Insarding mo tinagpasada. Hindi ko nagsubli ka nagpasada. Apeng amin, sino ka kunak? Talaga nga di mo ka di malasin titimag ko. Sa lusod ka di ba ilang arod no amok ko ma? Siyak ni Leia. Leia? Leia? I miss you, Randy. Nakatawag ka man. Apek, mo sawan, dinilit mo na ito, nagan ko dito sa cellphone mo. Number ko na ito, idea. Bitlain. Amin, nga may panggapkan ka. Ken pakalaglagipakan ka. Imbalin ko. Indilit ko. Kasta katigalaan yan kadagsan di basol ko. Tapati siyak siguro kaya't na kami dilit di tilubong. Anila una yung tinagpasulak ka. Mabaling ka di, ngustunan. I-cancel ko ni tawag. Madama kang paspasada. Sige. Urayan na. Agpakita. Manong nemi nalpasen ti panagsarita mi ti day nga Leia ni bulsak manen ti cellphone ko. Yung kaslawon gandat ko manong nemi nga magpaandar ti tricycle ko. Tapno ituloy ko tagpasada. Tinaramid ko kiti manong nemi simbreka kitis nagluga na kiti sidecar. Insanggir ko. Yan tangin nagsardingak midlayan ko na. Medyo irritip ko mampelayan Kinunak titinakim ko, manong nemi, implaster ko, tinagsanggir, nagkidemak. Yung jakmat makaturo. Takasano makaturo kak manong. Agplaplas bak ti panunod ko. Aglaglagi pak ti napalabas. Nagamamu kam idi kinileya iti maysa nga party. Nagarbo de aparti manong nemi
tapadaya ti Hawaiano no balikbayan. Adot makan, nga letson, baka, manok, letson baboy. Karduak met manong nemi, di kitipata nga lalaki nga medyo irap-rapimit, uminom ka nagpulutan. Hindi ato masudik kanya. Randy, may tayo mamuk ka nga. Sino? May ka. May isang lalapsat nga babae manong nemi, tinyam amuna kanya. So ni Leia, ni Randy. Hi, Randy. Sorry, nakadisturbo akman, iti panang paayap ko yun ka. Kaya mo sawin, pinayaban na. Pinayaban ka tapno makapagsarita ta. Ada asawa mo? Awan pa girlfriend. Awan ti agdama. Abi sinulsod mo. Kaya't mo ka di. Nga. Kaya't mo ka di nga agbali na ka girlfriend mo. Ano ya? Kaya't agbalin ka mat a boyfriend ko. Babae pa yung tagaro mo na. Kasta talaga't uson. No crush ka. Hanggon ng ilimat pa. Crush ka. Ipatpatik ka. Siguro, di nakatamat na rigat ng ipatig. Tanapintasak met. Well, napintas ka. Guwapo ka. So na lang inino na kang siya. Naalas ka din no, ti babae tinaw na. Samot ka di dumatikas ta. Umay ka. Nutoy, dito unay. Ama mo kami na ito nagpasken. Addicted ko yun ka. Nakababayin mo. Oh my God. Manong na may ginuyod na idi. Simrak kami tunay. Ni, adamatin niyawat na. Bagay kang ka na ito eh. Relo? Yeah. Ginatang ko. Para kang ka. Kasi ano kung mang ginatang mo para kanyak, itala na mamunak. Kahit nakasawin, gimata nga, nga isagot ko itilalaki nga. Pakarik na kiti ayat. Dikat kahit ng son, para kang ka. Kahit mo, siya timang suot. Agan andaro, hususot at oras. O, reta, nisot ko. Pagpagsunay, di ba? Wow. Takpela makarilot ka stoy. Ito pa ano na ito Kwentas. Ala, ginatang ko para kang ka. Isuot ko ha. Agur ka. Saan ka nakapagkidkid manong. Abos ta, nagmayat, nagsinukumatasang maragsakan manong. Adarelo, ada kwentas. Nga mismo yung kapkabil ti may isang babae nga agay ayaw mo umtibang luna. Nakaw. No adala pagplastaran mi kit awisin nag iti uneg ti kwarto. Managpakag. Hanapit kayat mo. Awang ka din di ginatang mo para kanya. Anda. Dito yo. Cellphone? Daan ta cellphone mo, di ba? Itad mo, dagkakinggan. Pero ka, ag-friend request ka, i-accept na. Tapno makapag-chat ta, makapag-video call ta. Sige, sud ko na. Anapay. Anapay kahit mo. Umay ka. Nuti manan. Dito ako nagtisilad. Ede pakita kang ka. Manong nemi si Moro takmot ko na. Hindi di ba kadanon kami di silad, isot nang irekaptiri daw sa nainlak. Apa yung inlak mo? Hindi pa kita kang ka. Narigat mo makakita sa bali. Mabit lang ha. Iri ka po ko titawa. Napudot. Yun ko ti aircon. Apa balay yun ito? Balay ti kayim ko. Open nak dito yung umay. Eta, agad andarit na aircon. Pudutin ka? Hampay 5 minutes eh. Hoy, sak. Pudutin nak. Iso nga. Ha? Apingin katamatan, di ba, Dom? Napudot na ron. Kan isot ipakita keng ka. Bura na lang ang tinabati. Iti nga ito, manong. Mabaling ka ding katam, tilak na.
Um, Alana, please. Sige. Napang ko inikatak ko na sa simango na regregan di Brana. Kani. Wow! Kaya't mo, isupit itag ko ka. Tiyan niya. Di barokong ko. Amom tagkagat. Kaya't mo tagdede. Ano nga tatubog na. Batasem. Ganing kadak mo din di polisart mo. Kadak di polisart mo. Takayat ko magka-aprosan di parokong mo. Manong nemi laglag launa yun ti lalaki nga atrasan na pailaing data. Imagine, tedya inted na kanya akong nga relo kwentas ken cellphone manu aribon data. Sana pala pa dede manong nemi digiti man sanas na. Opo, baka saan lang nga digito'y alahas ti Ted na. Baka ti amin-amin na. Baka mang Ted tupay ti kwarto. Agad ka po manong nemi ta mayat mo tenterik na ta nakakita ak manong nemi tinagbayat ti purma nga mansanas. Tagdedi ako na. Oh, di. Oh, Leia. Oh, Randy. Oh. Nasakit? Mayat. Oh. Kagat-kagat ang pay. Dagit tinatangkan nga pasak na. Oh. Randy. Oh. Randy. Nakaring-ringkor kami ti uneg. Ngam naring-ringkor pa'y tirwar. Taado na kita makaringkor nga madamat. Inom na, pulutan na, kan pandangan na. Madamang arot ti padayaman. Naginggang inikat na nga namin pinsan. Dagiti na ikapit kang kuwana kat. Manong nemi nakakinkinis ti kutis na. Kasla ubing pailaing manong nemi di bagi na namumpay na tainganan. Ngem, nagpintas ka nagbanglo. Tinikat kumaten di pantalong ko manong nemi kit idi makita na. Pero mga dagos nga. Kaya't nga tumuklaw dito kubrak manong nemi na panamaten inigaman sana insak mo. Leia. Wow. Kailagi. Sana ka nagbidot. Mangipatig kang ka, Randy. Leia. Mo naglengag not-notilo ko. Eksperto ng babae. Leia. Leia. Gabot ayaw awak lang nga pumutok manong nemi. Ginuyod kong inturun ti ulo na. So, una na nairwar na. Sa ako pinatakder, kit inamalak dagiti bibig na manong nemi. Kit nakapapaw ti panaglanang dagiti bibig. Albasan na manong nemi, indurun ko kita pagisumit nga natuang kit natulid na paeddan iti kama. Si magpatak manong nemi ket ni. Pinandaga ko nga rinomansa manong nemi. Kadagiti bibig na, titenged na, ti barokong na, aging gangadan, iti babati ulok, iti nagbaitan, digiti legs na manong. Kang kanekmeten, apo na kinaburnuknan. Sana ka nagamak manong nemi nga nangigup-igup. Kasla digo ti bolalo manong nemi. Naraman, nananam. Sa ako insurrect ti dilak manong. Oh, Randy. Sana ka nagbidot nga nang pili kang ka. Oh, Randy. Love me. Paragsakin na. Taparagsakin ka. Gragsak. Oh, Randy. Anak mo nun to.
Das tao na manong name iti panagsanapsap ko iti baba. Tao rin na isurot ti patong nang ipangato no kasta nga sepak na no. Sa ako kinikiniten ti perlas. Sa akong to isarek ngagpagkutsikutsyen ti dilak. Ibasbaswil ko ti dilak manong name iti baba. No namin anong imbaga na, Randy na ba nakmanin, Aging yung pangatok ti olok na isaet iti barokong aging anong naming yung pangkon na ginituman ko tinagbaitan ti legs na nakaredy akon. Insirek kun manong name iti cobra. Randy, Ure ko lain sagad manong name. Ngayon pan nga namin pinsan. Sako. Inbasbas yuwira kasi dyan. Pasan na manong nemi agbaybayo ako. Agkab-kabalyo ako manong nemi kinibilbilin ni Leia kapaspasa. Paspasa Randy. Paspasa Randy. Mapanak manin. Randy. Kinayat katanak manong nemi kat idi talokayan ng tirik tibagik. Intuloy ko manin manong nemi tinagkapalyo pinaspaspasan. Mapanak mo na sa dagang Asadikan, sabatin ka. Sumabat ako, Randy. Randy, I love you, Randy. Hindi mapamit na tiriknak manong nemi. Borais kun nga namin pinsan. Tinabayag kun nga na ornong. Yay, manong nemi nakasabsabur ko na. Simabat pa'y tirik na. No aganak pa'y dahito nga babae, baka makaalak ang dagos ko na. Nakabaybayag mga anong na iti panagkinayat ket mi. Bapan na pa'y kagat-kagatan manong agkagat tingiwat na iti baba. Kasla kayat na pespesen, tabnawan ti mabati. Randy, Leia, nagkamanak may pinaragsak na. Nagragsak ta nga doa. Datan ha? Kanya pa kumangarod ka na pa napasamak ka data. Itad ko amin nakasapulam. Itad ko amin napakaragsakan. Saan ka nang paspasada at tricycle? Manang artubrak. Saan nga tricycle ti manay home? Ikatangang katiban mo. Inakayat mo. Anong arti? Pangpakan ko ti bagik. No sana kagpasada. Ano ti? Pangpakan ko ti pamilya. No sana kagsapul. Apeng sino ngamin ti kabalay mo? Ninanang ko. Ken, di kakabsat ko. At asawa di kakabsat mo? Dan. May mesa nga compound tiyan mi. Kanta kami kininanang kabalay, nagkabanga. Pangalang ka rin pagbiag mi, kininanang ko, no, sana nagpasada. Diitat ko. Ikang ka iti manok kayat mo. Ribo? Kang ka iti 15,000. Iti makalawas. 15,000 makalawas? Di manuno ko 60,000 ti makabulan. Napalakayat mo? Pero mitim kanyak tigas to, Leia. Gaputi patpatik ka. Pangalam ti ado kwartam. Ado petitat sangan ng gaman. No kayat mo, intun bigat matlaing. Ta kumatang ang tilugan mo. Sikat ti driver ko. Sikapit ti sweetheart ko. Agpaspasir ta. Mapanta ka rin tilugar nga, kahit tapapanan. Kahit no atagon dawit ha, ag-sex ta. Iti bigat, iti aldaw, iti malem, iti rabii. Nasulot o babrata? Di mo kaya? Iso ti kasapulak ka. Di ba nagparaksak mo kanyak, Randy?
Ito kumat amin nakasapulan. Kasta idi manong nemi ti panagam mo ken nagrugyan ti relasyon mi ken ni Leia. Tinong panlabat nga peso di kiti bilin na uno ing karina ko nakuma. Ti makadakas manong. No kasta nga maamuan na nga ikak di kiti kakabsat ko kaguran na. Kaya dito ko laking kat kwarta. Apa yung awan manin? Awan nagyanat kawalat mo. Nagmanam. Ada masapul ni manang ko. Inikak. Inutang na. Sabi ko, utangin na. Kat kabsat ko. Kaya mo sawan? Pati na kiti kakabsat mo? Pati ti pamilyam? Kat siya timang bek katakwada? Naguri ka. Sabi ka, tamat mo di bagbagam. Di ka itid ko kahit ko para lang ka. Para lang ka. Saan ka nga inayat? Tapos pati na kiti pamilyam kat ayatek. Nga suportaran. Dagit itid mo kanya. Kwartak, di ba? Ano nga kwartam? Kwarta nga nagapo kanya. No itid mo kanya. Kwarta ko na. Kat gabot na kwarta ko. Itid mo. No sa dinuman tikayat ko pagimpanan. Ako ti makiparit kanya. Ano nga ako makiparit kanya ka? Kaya't mo sawan. Di mo kayat nga suportarak nga tulungak di kakabsat ko. Di enak. Tsakayat. No itad ko kaya nga para laing kaya ka. Kanino karot ato kwarta? Kidor no nga. Pag negosyo. Pang maintenance mo ti lugan. Nga itad ko kaya ka. Para laing kaya ka, Randy. Gabuta para laing kanyak. Para ala, sikak at para laing kanyak. Wala na masapol da, tulong. O sige. Gabuta na itid mon. Naipaay mon. Ala pa yung mabaling ko. Ngayam saan mo ito ulitin. Manong nemi data idinagrugyan ti saan nga nagkinaawatan kanileya. Para kanyak manong nemi nasakit. Ano sa serbi ng arod? Nga makaiga makitig kwarta. Ano sa serbi ng arod nga ada grasya nga dumteng kanyak? Nunyak matpaladawan nga paramanan ti pamilyak. Kat kakabsat ko ida? Kaanakak ida? Pati ni nanang kat palitan ng amang tedak. No kasta mapanagpaagas kat dinakayat nga siya iti agastos iti panagpaagas na. Sus, gabot kasting mapaspasamak manong. Napunuhan ako. Nagsinatan ko na. Kanya? Naglaglag ka nga lalaki ng mga isina kanya? Ha, nakalaglag. Isina kan. Ngata, may turod mo. May turod ko. Saan nga kwarta tayo papterakan ka? Saan nakarupat kwarta? Saan ka na nagsakit kwarta? Saan nakapudnong ipatpateg? Ipatpateg ka, Randy. Ngapapingan siya mo mabaling ipateg ka na sakit na kinapateg kanyak. Nagsulat tayo naman tinostonan. Basta sinatan. Isublik kang ka di amin ngentad mo. Ti relo, ti kwentas, ti cellphone, ti kotse. Kinami namin. May kwentam kumarat ita. Numanot na gastos mo nga kwartak. Oo, mabaling ko na. Nung nagastukon. Ngamitad ko amin ken ka. Ti adda. Tapos ti kasta ka nagsinatan. Diyak kasapulan ti babaya kas ken ka. Nagsinakam nga rod manong nemi ka ni Leia. Kat siyempre, insublik nga talaga di kita adda kanyak ngenten na. Kapataawanen, manong nemi suna, sinublianak, tinag-tricycle. Paglagin din at saan ko inilako di tricycle ko. Pambaramon pa itong ilako ko ma. Ngayon na-stuck. Nabay nga sa ano sa. Irita mapanagpasada ko na kanyak ni nanay. Ay anak, imbagmanta, nariing mo man in the tricycle. Kumusta kayo kini Leia?
Awan kami nanang. Hanya. Di awanin. Pati na kita aming inted na. Insublik kang kuha na. Taan nga amin tinapasama. Nanang, diyak kaya't ti babae nga saan nga mangipateg kan mangisakit iti kapamilya. Kagura nakid din tulungan kayo. Kagura nakid din ikak no dumawat mo no umutang di kiti kakabsat ko iti kwarta. Ay na po katumit nga nga peso Ano nung kumangarot ti kwarta nga aided na kang no di mo itulong ka na kami. Hala anak, kastala ti biyak. Ay po, tilad damat kami ti masarasarakan. Ato mga bagbagay da, ang umapapal da kang ka, kaputa bigla ka nga na biglang yaman, para manipod tricycle, laging ka nadang ka ni ti inuba. Insublik kami nanang. Balik sa dati, balik sa tricycle driver. Sige nang inakon, tamno ato papasadaak. Kat siyempre nasdaawa na kitipatang at tricycle driver. Oh! Randy! Sika mo nan? Kunak pala no baknanggan. Pare. Pag-beat lang, daddy. Kasla ka lang tagtagayin ka na kaigang timano ang kwarta. Sa nang panakpak iti babaeng nga nalapsat ng nabanglaw. O rin nalapsat ka nabangno tsak kahit ugali na sika. Bukbukudan na kayat na. Di na kayat nga tulungan ti pamilya. Ay, maldi Mangtad medla ti grasya sa napala pakibiyagan o sa doon pangipanan, di ba? Di madi Anang aro din, di mailiw ka ti panakpak. O rin, nagnarnarnek kamot nga ng panakpak yung kuala. Isot kayat na, paragsakak. Nagrasag kamot, wala. Balik sa dati, tricycle driver. O sige nga tagkargaan. Pare, kas nakaiingas nila yun at pasero. Sana. Nasurok na makatawanan manong nemi idagring ti cellphone ko kiti suna. Titimawag. Ay, inak ti oras manong malimkaya man. Nagring man ti cellphone ko. Ni Sixto. Ela pare. Are, nagurore kang katoy. Nitoy, ito'y pilaan. Sino? Leia ka no't nagan na. Ibagam kingkuha na nga saan ko nga mamuiso na. Ano nga sa mo amumukit ni dati, ni ex mo? Kaya't nanganda kayo kanumanin. Hana? Dati na. Stop. Hello, Randy. Datamanin. Ano na ako na? Datamanin. Sumbilyanan tati amin. Mailiwak yan ka, sweetheart. Di kan kayat. Tapay. Basta di kan kayat. Humay ka na. Indag hotel. Ikang katirelo, ikang katikwentas, ikang katidulyal. Isublik berlaking ka na di kutsi nga ginatang ko para keng ka. Jakon keng ka. Jakayon kayat. Ala na. Uno tidak kayat o sige okay lang. Basta umay katag sarito ta. Sige. Orayan na. Agsarita kam kanulaan manong. Di mapanak. Dadakon. Apo, limap sa tilo ko. Hi. I miss you. Datamanin. Ano nga dataman? Naglugo na kitikot sa'yo. Ay, tricycle mo. Hanggang may karkari tricycle. Ama, naumatay ilukan. Diyak mo na mag-drive. Alan, naglugo na tao. Intan, papananda. Tsabalay. Sige, itulod ka lang sa dyan. Magbayad ka to. Uwin, itulod na. Mangrabidan ton sa dyan. Manong name iti makadakis aw matinadanon mi akaduan. Kadi subli na manong name ni kiti insublik madlaiking kuha na edi. Imsang ko inawat. Nagsarita sa tatlo may pinsanin nga. Gubden ti amin. Kasi lawang amin formal iti nga panagsina tayo, di ba? O nga ron. So kasublihan ti amin.
Datamanin. Tsakayatin. Di mo kayatin nga alam ni Gitoy? Titulbag tinuba o. Tsakayatin. Ano ho, ti kayat mo? Mabitlaing. Tiruar ko. Oh, dulyar. Bilangek. Buyaem. Pinilbilang ko manong. Nagpungbang. $20,000? Oh, $20,000. Napasok na natin na suruk nga may 1 milyon. Ano ka ti kwarta? Alaman? Ako man amok pag-usaran ti kwarta. Nangaroon ti kas nakadakil na. Baka hold up and dakpay. Awate mo. Saan ko akayat ko nakman? Anang arti kayat mo? Daytoy, kung nanagit inikat ng tibado na, dati iti, barukong ko, mansanas ko ti mo na, ngayon pakita kang kariwa. Dapat ikayat mo, ikatek aming arawating. Sige, mabit lang iti ikatek. Oh, di ka nga di mailiw. Randy. Datamanin. Come on, Randy. Randy, come on. Randy, come on. Medyo isala-sala naman ang name yakin-nikin. Yung masidag ko ng tekatan na kumamatin terawatik. Huwag. Huwag. Ditakan. Ditakan. Randy! Randy, agsubli ka! Randy! Randy, agsubli ka! Tibayag naman ang naming nga insubli, ti arwatin na, di matrumbar, nga mabaling arumbar nga lamo-lamo. Kastamat ti kinalistok man ang naming nga ng paandar ti tricycle, kalpasan na, pinataray kon, abag sumat arum mo, Randy! Randy, agsubli ka! Randy, agsubli ka! Datamanan, Randy! Saan ko na kayo? Manong nemi saan ko agalat, dati imbalin kon, kat mapang ko pa lang balbalo nga pidutin. Panagkunak manong nemi, saan latang ang balbalo da ije? Ananuak kumati kwarta nga do? No iparit ng tumit lang at tulungak manenti kapagyak, o no kakapsat ko kentina. Kaya ko lang yung tagbaling na single. Kaya ko lang yung tag sa sarili, no kastang makaarama. Ngam ti makirelasyon ti kaskang kuwana. Saan nakarupa ti kwarta? Saan nakaskang katikayat ko? Dumteng tulad na ti babae nga na ikari para kanyat. Tay mabalinak ni pateg. Nga ipateg na met ti miyembro ti pamilya. Kinun ko nakman. Iso nga gingga na ita, manong nemi, baruak pailang. Wen, kiting tultuloy ko tinagpasada tricycle. Nga guruuray na sino talaga ti babae nga na ikari para kanya. Dito nga rod, manong nemi, di pagkasanita, kasli di kalbalay nga napasamak, giyaman naklaon na ti anos mo, nga nangibasa, nagsapay kumat, at damat na ibatik nga adal, no, daman adal, kayan pagtuladan, pagsarmingan ti biyan. So, yaman nga pagaya mo, Randy.